Ayun mga kamoto, at nakita agad natin. Yun na nga yung hinala natin. Yun na nga yung hinala natin mga kamoto na possible may ngat-ngat ng daga. So double check na lang natin kung iba. Kung okay naman yung iba. So isa lang talaga. Tama yung bill. So at yun mga kamoto, magandang tanghali sa atin lahat. Tayo ibabiyahe ulit ng Binangonan mga kamoto. So aray ko, babalikan natin yung branch natin doon, yung pinuntahan natin kahapon. Dahil nga hindi pa rin nag-okay yung Hyundai Elantra na chinek natin. So chinek natin kahapon yung Hyundai Elantra. At ang reading dun sa scanner natin ay cylinder number 3 ay misfire. So nag-check tayo, sinubukan natin yung ignition coil. Sinubukan natin pagpalitin ang number 3 at number 4. So nakita natin yung reading number 3 pa rin. So ibig sabihin hindi sira yung coil, at ang possible na sira nito ay spark plugs. So at dahil kahapon ay Sunday, so hindi tayo nakapag test ng spark plugs dahil wala tayong mabibilhan. So ngayon bumalik na ako ng Manila, at sila na lang daw magpapalit ng spark plugs ngayon. Ngayon ay araw ng Lunes. So pinalitan na nila ng spark plugs, ay ganun pa rin, palyado pa rin siya. So wag sana yung kinakatakot natin na computer box, pero titingnan muna natin yung electrical, yung linya, yung socket, yung mga socket ng ignition coil or ignition coil at saka nung injector. Yun yung i-check natin ngayon. At baka naman may ngat-ngat ng daga, kaya nagmamalfunction. So sana yun lang, at wala tayong magiging problema doon, dahil pwede naman nating idugtong yon. So may issue kasi ang mga Hyundai na minsan pagka may ganong issue, palyado, may problema ang computer box. Ang nangyari kasi dito ay kinarwash, pero sabi naman nila nilagyan nila ng plastic yung computer box, kaya medyo safe tayo doon. So ngayon ang aalamin ko na lang ay ito ba ay dinaga o may mga ngat-ngat pa ng daga, o kaya nagkakaganon. So tara, samahan nyo ako mga kamoto.
mukhang minamalas-malas ang araw natin ngayon dahil nagbabadya ang ulan, mga kamoto. So itong lugar na to ay sakop na ng San Juan, at dito nga ay nakakapag-practice tayo ng bisikleta dito. Dito tayo nagpa-practice ng pagbabike, at dahil may ahon dito, unang ahon doon, isa na yon, at isang ahon ulit dito, mahaba-haba din yan, at isa pang ahon ulit dito sa kaliwa, mahaba-haba din yan. So apat na ahon dito, at dito nga sa bandang kaliwa natin ulit, yan ahon pa rin yan, ahon pa rin yan. So maganda-ganda ang practice ng bisikleta dito. Kaya dyan ako iniikot ng bus ko nung nakaraan, dahil nga may karera tayo, ay gusto natin makapag-practice. So maganda yung practice na yun doon. So every Sunday, kung hindi tayo natutuloy ng Cavite, pwede tayong umikot dyan. At yun, medyo mag-iingat tayo, mga kamoto, dito dahil basa-basa ang ulan, at dahil nga umaambon, at basa-basa nga itong kalsada natin. Teka, naidigaw ata ako . Naligaw nga tayo. Sige, pwede naman dito. Ang lalabasan kasi natin dito ay Wilson. Sa Wilson tayo, sa Wilson tayo lalabas papuntang Ortigas. At babaybayin natin yung Ortigas. Ay! What happened, mga kamoto? What happened? What happened there? Dead end. Ay, yari tayo. Dito yon, ayun, kanan. Tapos doon, kanan ulit. Ayun na, Wilson na yon, mga kamoto. Diretso Ortigas na yon. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung Green Hills, medyo madulas ang daan, mga kamoto. At itong Green Hills ay sikat to sa mga gustong bumili ng mga second hand na cellphone, second hand, brand new, repair. Dito yon, mga kamoto. At nung nakaraan nga ay galing tayo dito, nagpa-repair tayo ng LCD ng S21 Ultra. At grabe ang presyo ng LCD ng S21 Ultra, ay kapresyo na ng isang brand new na cellphone. Lubak 10,500 lang naman, mga kamoto.
LCD lang yon mga kamoto. So ganun kamamahal ang LCD ng S-series, yung mga Samsung na S-series. So nabasagan kasi tayo ng LCD, kaya pinapalitan natin. Eh sayang din naman kung i-junk na natin yung cellphone, eh kaganda-ganda pa. At mahal din naman ang bili namin doon. So ayun, okay na. Kaya parang bago na ulit yung cellphone natin. At ayun, andito na tayo sa Ortigas, Robinson sa Ortigas. Ay nako, basang-basa. Siguro bumuhos ang ulan ng medyo malakas-lakas dito kanina. Dahil sa ngayon ay wala na ang ulan, pero basang-basa ang kalsada. At natatanaw natin si Haring Araw. So at siguradong magpuputik ang bag ko sa likod pag ganito. Ang ganda naman ng kulay ng Mercedes. So parang light gold. Ano ba tawag dyan sa kulay na yan? Brown? So at ang oras natin ay 2:04. At siguro mga 2:30 siguro mga 2:30 ay ando na tayo sa Binangonan. 2,000 years later. Ayun, andito na tayo sa Wash and Go. Wash and Go Binangonan. Lalim. Okay, nagkita ka na naman kami ng Hyundai Elantra na to. Sige, tara mga kamoto, check natin at balikan ko kayo mamaya. Goodbye. A few moments later. Kaputan. So, may panginang tayo dyan, no? Tanong mo nga, para may nakita ko dyan sa isang box. Tapos, Ay, meron na pa. tapos papili ka ng soldering, soldering bit. At hihinangin natin to. Ayun, mga kamoto, at nakita agad natin. Yun na nga yung hinalan natin. Yun na nga yung hinalan natin, mga kamoto, na possible may ngat-ngat ng daga. So double check na lang natin kung iba.
okay naman yung iba. So, isa lang talaga. Tama yung reading. So, okay, sige. Kailangan na lang muna natin mga kamoto. At balikan ko kay mamaya kung ano na magiging resulta pag-andar. Okay, salamat. Bye. A few moments later. At ayun mga kamoto, na-solve na natin yung issue ng Hyundai Elantra. At okay na. At dahil tapos na tayo, problem solved tayo, so pauwi na tayo. Pabalik na tayo ng Manila mga kamoto. Oh. At ayun, okay na. So uwi na tayo mga kamoto. At maraming salamat at hindi naman tayo pinahirapan. At pagdating nga natin ay yun agad yun, yung wiring agad yung una nating tiningnan. At 100% na andun yung problema. At ang ginawa natin dito ay hininangan na lang natin. At pagkahinang natin at nung pinandar natin ay tumino na siya. At naka-check engine pa rin, pero ang ginawa natin dito ay nireset na lang natin, in-scan natin. At ayun, uwi na tayo mga kamoto.